Hindi ako marunong. Yeah, dami food. Nakikain sa kapitbahay. Ano, hindi pala sa kapitbahay, sa friends. There, the mango graham. Nag-aaway sila. Biko. Hindi, si Kali ayaw. Merong fruit salad. Merong Spanish bread. Yan dito sa kabila. May pansit. Bili-bili na. May egro, may lumpia. May spaghetti. O, si. Ako din. Kala niya kayo lang. Hindi na. Meron ditong, tosino. Ang tawag dito, mechado. Adobo. And there's my beautiful friends here, Daisy. Marife. Hi, Emio. Ayan.